Hello po, gagawa po tayo ngayon ng cheesy potato balls. Kung bago lang po kayo sa channel ko, mag-subscribe na po kayo. Paki-click din po ring bell para po ma-notify kayo para sa mga susunod pang mga recipe. Paki-like na rin po itong video. Umpisahan na po natin. Napakadali lang po nitong gawin. So una po natin gagawin dito ay yung ibababad natin siya sa tubig, tapos lalagyan natin ng asin. Tapos pakukuloyin po natin siya hanggang sa lumambot. Pag malambot na po, i-drain muna natin. Tapos gagamitin po natin yung pang-mash ng potato. Dudurugin natin to. Dudurugin po natin to ng mabuti hanggang sa wala na pong mga buo-buo. Tapos lalagyan po natin ito ng ground pepper or yung pamintang durog. Dahil po kaninang pinukulo natin, naglagay na tayo ng asin. Hindi na po tayo maglalagay ng asin dito. Tapos haluin lang po natin to ng mabuti, ng mamix ng mabuti yung paminta. Tapos maglalagay ako dito ng cheddar cheese instead of mozzarella. Paborito po kasi nung bunso ko yung cheddar cheese. Kaya yun yung ilalagay ko nang mas masiyahan siya or masarapan siya sa aking lulutuin. Tsaka kasi po mas malasa ito. Gagawa na po tayo. Bali isang kutsarang potato po. Tapos bibilugan natin. Tapos lalagyan natin ng cheese sa loob. Pagkalagay po ng cheese, bibilugin natin siya uli. Tapos itatabi muna natin to hanggang sa magawa natin lahat. Paulit-ulit lang po yung gagawin natin dito hanggang sa matapos natin. Malaki po yung slice ng cheese natin para mas malasa po siya. Ngayon naman po, ipiprepare na natin yung ating gagamitin. So, bali 3 itlog po yung ginamit ko dito. Scrambled natin. Tapos, dun sa breadcrumbs, maglalagay tayo ng salt, pepper, tsaka po paprika. Tapos, haluin nyo lang po ito ng mabuti. So bali una po natin gagawin ay i-roll muna natin dun sa flour or dun sa harina. Tapos i-sausaw nyo siya dun sa egg or dun sa itlog. Tapos i-roll nyo uli siya dun sa breadcrumbs. So gawin po natin muna lahat. Tapos mamaya babalikan natin to. Uulitin natin yung process pero dun na sa itlog tsaka breadcrumbs, para po mas kapit yung lasa. Ngayon po, dahil tapos na tayo dun sa first step, uulitin po natin. Bali this time, isawsaw na lang natin dun sa itlog tsaka dun sa breadcrumbs para po maging mas malasa po yung ating potato. Tsaka kagandahan pa po dito, parang mas matibay siya. Yung cheese niya sa loob hindi lalabas pag pinrito na natin. Piprituin na po natin. Mabilisan lang po yung pagprito natin dito. Tsaka nasa medium lang po yung ating apoy para hindi siya masyadong mabigla or masunog. Ang siguro mga nasa 4 to 5 minutes lang po yung pagprito natin dito. Gusto lang natin dito yung parang maging malutong yung pinakalabas ng ating potato balls. Sana po matry nyo to. Napakasarap po nito. Napakalasa po ng cheese nito. Panigurado pong magugustuhan to ng mga bata. Paborito po nito ng anak ko. I'm sure magugustuhan din po nito ng mga anak nyo.
Napakasarap po nitong merienda at pwedeng pwede rin po itong panghanda sa party. Kung di pa po kayo nakakapag-subscribe sa channel ko, mag-subscribe na po kayo para po ma-notify kayo para po sa mga susunod pa pong mga recipe i-upload ko. Ito po si Bunso. Sarap na sarap po siya sa kanyang potato balls.